Pupunta tayo ngayon sa Alcudra. Makiki-birthday tayo. Where's Natalia? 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 Tulog. Another banger. Baby, calm down, calm down. Ang payat mo? Ha? Pupunta kami ngayon sa birthday yan. Makiki-birthday kami doon sa Alcudra. Magka-camping na rin kami. Hindi namin kasama si Taba. So, tingnan natin kung meron doon. Oops. Tumatawag si Polly. Answer it. Yes, hello? Hello? Yaw? Question, may nasa bahay pa kayo? Ha? Bahay nyo? Nasa bahay pa Ay, kayo? mga 10 minutes na kami nakaalis. Ah, Ang daming my birthday, babatiin natin si Kier. Tapos sino nga itong isa? Si Cassie. Ayan. Si Glenn ba birthday? Oh, Glenn, happy birthday pare Glenn. Si Madam She. Si Madam She o si Argel? Shit, June, July. Ah, di ba talaga ba? Pare Argel, happy birthday sa'yo. Kaya pala kami pupunta. Tapos tawag dito? Atimaan. Si Atimaan, happy birthday Atimaan. Ayan, papunta na kami dyan. Sino pa? Siyempre, huwag mo kakalimutan si Ninong. Happy birthday Ninong. Ayan, papunta na kami, dala na namin yung pangmalakasan. So kawawa yung mga dyan ngayon. Kawawa yung mga may kapansanan. So, watch out. So yun, happy birthday Kier, Cassie, Pare Argel, Pare Glenn, and Ninong Anton. Shawty gon' give me a lo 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 wo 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 wo. As I reach my house, I see me got a small wall. As me I wake up, now she did my mind don't walk. Then one day two, one of you folk go was. Now so me I go long, see me willing go walk. As I start to the tell her, you know my heart it is. Baby girl, if you leave me, I don't go love again. Because you get many girls we put my heart for bed. Baby, you feel my pain. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like oh, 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 oh. Shawty, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. Alright. 91.1. Yeah. Expand your horizons with new ideas and amazing stories at the largest celebration of the written and Palit tayo. February from February 1st to Lamig the na. 6th. Book at emirates.fest.com. Lamig. So, kailangan natin mag 4x4 ngayon. Hindi natin kailangan mag-deflate kasi kauulan lang. Ganyan lang. Let's go! Alright, saan kaya ang camp? Si Madam sa likod eh. So, patag-patag lang. Patag lang. Ayan, tama, pakita mo. Ganda ng sand ngayon kasi matigas. Pwede naman tayo maglaro. Pwede naman. Siya. Ayan. Ito lang yung camp natin. Ayan. Tumataas ka pa. Para maaninag natin sila kung nasan sila. Kung wala sila rito. Siya tumaas. Ayun. Yo. Ba, may beetle. Pinasok yung beetle niya, no? Yan ang ating camp tonight.
May beetle talaga. Sino yung puti na yan? Ha? Ba't nandito yan? Ba't sino nagsabing dalhin yan dito? Bakit naka-4x4 kayo? Ang lupit niya. Bakit baka naka-4x4 kayo? Hindi nga ako nag-deflate eh. Video mo. Dapat wala yan dyan. So ayun, dito na kami ngayon sa camp namin dito sa Alcudra Desert. Sobrang lamig kasi katatapos lang ng ulan kahapon. So as we expected, sobrang lamig. So that's gonna be our camp tonight. Sineset up pa lang namin. There. And makikita nyo to mamayang gabi. So nakita nyo naman mayroong beetle pinasok dito sa desert. That's Marvin's beetle. So this is this is Care's booth. Yeah. Hello. Oh, say hello. Hello. Happy birthday. Yeah. Sino to? Mag-shoutout ka naman. Beetle lang dala ko eh. Dinala nyo dito yan. Mga kaibigan, tingnan nyo. In the middle of nowhere. Ayan Guys, wag nyo gagayahin yan ha. Ngayon lang yan kasi matigas yung lupa. Pagka sira uli may-ari pero wag nyo gagayahin yan ha. Pwede naman patakbo kasi ba? Oo, sasatakin natin sa side mirror yan bukas. Picture na yan. Malinaw Papasagasa talaga tong isang baliw na to. Ay, minig yun. Saan? Sida. Oo. Okay. Wala pa yung ARB baka naman. Kaya naman yun Ayan. Yun! Nagwagi! Kailangan na takip. Papaitang kagad. May pangharang. Camera shy na talaga to. Kunin natin yung yung pinagawa natin na foodie ng mga field officers. Tagalog Tara, bigyan natin. Alright. Meron tayong bubuksan dito. May talaba Special. Nandito na ngayon yung mga sponsor Si Glenn. Sino si Glenn? Hello. Glenn. Hi. Ito, pakita natin. Unboxing. Hoy! Halika pare. Tingnan mo muna kung paano. you. Ikaw na mag-unbox pa na. Grabe. Thank you sa Camp and Drive. Para Argel Excel ka rin. Grabe. Pakita mo sa dito. Oh my God. Thank you. Maganda. Yeah, thank you. Ito. Unbox mo. Salamat sa mga nag-sponsor. Sponsor yan. Sponsor ng mga kaibigan natin yan sa galing sa Camp and Drive. Maraming salamat sa support. Kailangan suotin na yan, Brad. Ito ang sponsor ng ating mga kaibigan sa Camp and Drive. Support para sa Rahal Desert Challenge. Kailangan may iuwi mo yung bacon. Ayan. Salamat naman. Salamat sa Camp and Yan. Salamat sa Camp and Drive. Para Tama-tama. Oo, yan. Tapos, oops. Yan. Diba? Ayan.
Ayusin mo, nakabili. Sakto lang. Oh? Sakto. Aywa. Oh? Talikod konti, andun yung ano, andun yung talikod ng konti. Talikod konti, isang talikod. Andun yung kapit. Yun, no? Yan, ah. O, tapos sabay harap, Pilops. Okay lang nakatalikod. Tumalikod ka na lang. Ganda, ganda, di ba? Panalo. Panalo. So, may uniform na tayo, mga kaibigan. So, Desert Challenge. Sana may uwi natin yung ano natin. Yung mga... Caleb. Ayan o, yan ang mga birthday celebrant natin ngayong gabi. Pare Argel, Care, Anton, Matimaan, and Cassie, and Glenn. So yun, celebrant natin marami. So dito tayo ngayon celebrate sa Alcudra. Grabe namang birthday to. Oo, pakita mo yung mga birthday. Thank you. Wow! Nice. Doon naman sa kabila. Dapat, sa kabila. Oops, cap and dry. Ito yung bago. Ito yung bago. Bagong camp and drive, oh. Yun, no? Op. Face reveal. Salamat sa sponsor, Cap and Drive. No? Panalo. Picture daw. Hindi ko nabubuksan. Tapos, nung nakita ko, sabi ko may chance. Lamig. Nakiki-birthday kami ngayon dito sa Alcudra. Grabe dito, negative 2 dito. Really, nigga? Negative. Bagong jacket to. Oh, siyempre. Phil-Ops United yan. Sponsor ng ating mga Camp and Drive members yan. Camp and Drive. Yan, oh. Join daw kayo. Madam, join daw kayo. Long time no. Join daw kayo. Bongga yung mga birthday. Yan o, happy birthday to you. Kasi ako naman pa. Nagot na kay Kenneth. Gusto na ang una. Yan ang mga birthday celebrant natin ngayong gabi. Mabubusog kami, siyempre. Hindi ka celebrant po. Medyo na-carried away lang si Pare Jeff. Yan. Tingnan mo nga yung Ay, may naligaw. Ito ang kaibigan natin, naliligaw. Hi! Doon ka. Rofore, sorry. Late, pero mas may late pa sa kanya. So, si Quinta. Balik pa tayo doon. Pogi, happy birthday sa ating kaibigan, ha? Ito, pakita mo. 5 years old pa lang yan. Yan. 21 years old pala yung mga yan, pero may mga sakit na. Ay, sorry. Sorry. Yeah, happy birthday, mga pare. Bata pa ba yan? Ito pinaka-big boss. Matubo pa lang yung buho. Number one. Yeah. Hindi ako, si Kuya. Mag-settle down kayo, mamimigay tayo ng jacket mamaya mga kaibigan, ha? Kasamang cellphone. Abangan. At saka 5,000! Yup! 5,000 pieces. 5,000 pieces, mamunggo! Ayan. Have you seen a cresting beetle, guys? Ito na. Huwag niyo pong gagayahin yan, ha? Kasi yung may-ari niyan at saka yung driver niyan ay off-roader talaga. Good morning. Grabe. Sobrang lamig kagabi dito. Tsaka anong oras ba kami nakatulog? Parang around 5. Ayan. Oras na nang nagpitan. Ayan. I just check my wife. Oops. Morning.
There are the guys. Good morning, madam. Nakuhanan backup yung pagliligpit ko. Eh, Pamumulot ko ng basura. Nakuhanan ba yun? pasensya na, Kasi hindi, pakiulit na lang. pang ano yun? Publicity. Oo, pakiulit na lang, hindi naunan. Pakikalat po ulit ng mga i-video. Oo. Pakikalat na ulit kasi kailangan siya mabidyohan. Kasi baka mag-viral siya, patawag siya ni ano. Daming liligpitin. Pero syempre, umuwi na iba. Pakita ko sa inyo yung setup namin kagabi. Hindi na kami nag-tent kagabi kasi sobrang lamig tsaka nagmo-moist. So, ayan yung setup namin kagabi. Yan. Pinakita ko na rin yan kagabi. Ayan, simple lang. Ayan, daming gamit sa baba. Ganyan lang. Ayan yung mga makikita nyo dito pag sa umaga dito sa Al Qudra. Maraming camels. Nagpapastol siya. So tingnan natin. Coming up. Oh, there. Okay. We're having a bunch of camel here. Can we ride? Can we ride? More's alive on Ayan. us. Aww. Look. Look, he has more alive on us. Ooh. Scares me. Ayan.
Sumumiro mo yan? Bogbog Berna ka niyan. Yari ka na naman na ano ka di ka. Hindi na kita kaya ipagtanggol palagi. Ay, mali ko malaki. Dapat talaga doon. Tsaka, release mo lang sa basement kahapon. Kaya nga. Latay na naman ako ito bukas. So, paminta dad. Ano? Logo. Ang aming breakfast. Nakakayamang palugaw ng kulang-kulang ang mga Baka mapulaan eh. hirap na. Nagbi-video si Kap eh. Baka Walang paminta. Hindi dapat pakitang tao lang ha. Kailangan ano yan. Kailangan solid yan. complete ano yan. Lenny po tayo sa sunod na electronic. Ano yan? Lenny po tayo. Ah, Lugaw. sige po. Si Mike naman daw. Kalel, ikaw naman mag-drive. Kalel, ikaw naman mag-drive. Si Tito naman daw sa ano. Halos wala kami tulog. Ang last dito, last man standing, si Rael, tsaka si Colin, tsaka si Moto. Andito, andito. Tapos nagtambay kami dyan. Tapos pumunta dyan sa... Grabe. Anong oras ka natulog? Ha? Mga 12:30 siguro. Talaga naman. Para ka nasa bahay lang. Parang kuya. Oh. Grabe. Start na kami mag-pack up. Sino yung babaeng maingay kagabi? Sino yung babaeng maingay? What's up, Long? Oh, batiin nyo namin mga birthday, tapos umuwi na tayo. Happy birthday! birthday. Santo. Birthday pala. What's up mga kamarkal? Yun. Ano nga na? Drive na tayo? What's up ka? What's up? Shout out sa Marshall Auto Care. Si Boy Tagay, oh. Thank you sa pagkabit ng ilaw ko. Yun. Hindi ako nalason kagabi. Hindi mauubos eh. Hindi ako nalason nito. Paano kayo di malalason? Natulog ka na, nawala ka bigla. Hindi, nagre-ligpit ako. Gising lang hindi masakit yung ulo. So, sarap, di ba? Ah, yun nasa baba. I woke up like this, eh. Woke up like this. Kung nag-inom ako nito, ganyan na naman ako sa bangko nito. Pagka awa na vomit pala. Buti na lang, hindi ako nag-inom kagabi. Hindi ako inabot ni Paring Marvin, nakatulog na. Inabot ako ng JD, sabi ko, natuduwal na ako. Umalis ako. Kung si Paring Lee kumakanta na, matras na ako. Halo-halo na ako kagabi, tapos nung tinatagayan na ako niya ng JD, sabi ko, hindi magandang pakiramdam to. Natuduwal na ako. Lumarga na eh. Pumasok na sa... Ay, nako. So yun lang mga katagay. Ay, kala ko Mga birthday celebrant natin dyan. umiilaw yan sa umaga. Buti hindi kami nalasing. May magbabayang lang maingay kagabi hanggang umaga. Sa umaga lang nga. Alas 6 nagigising ako may maingay. Oh, hindi ako yun! Si Shalala yata. Tapos ng mga bandang mga 5:30 tumahimik na. Shalala yun, si Shalala. Si Shalala. Buti na pasalamat ka wala si Shalala dito. Kaya nga. Hindi, maganda. Naka-report tayo sa FB ngayon.